Shalom, good morning mga kajak. Ituturo ko po ngayon yung paggawa ng dingding o wall sa ating bahay na gawa sa kahoy galing sa bansuhan na nabili ko. Ito ipapakita ko ngayon yung mga kahoy na nabili ko sa halagang 1,000. Tapos isang load yung kahoy na nabili ko. Maganda siya gawing pang dingding o wall sa ating bahay. At ituturo ko din yung paano ilagay yung dingding sa ating bahay. Tara at panoorin nyo itong video na to at para may matututunan kayong aral sa video na to. Ito po yung kahoy, yung mga kajak. Ito po lahat yon. Sa halagang 1,000 nabili ko sa bansuhan. May mga malalapad na pwedeng idingding. Ito po mga 3 inch yung lapad. Magandang pang dingding. Papakita ko din po yung yung paglagay nito sa doon sa bahay ko. Ito yung bahay ko. Yan po lahat. Ang dami. Kahit isang buong bahay pwedeng magkasya ito lahat. ₱1,000 lang yan. Ito yung bahay ko. Ayan mga kajak, sinimulan ko na yung paglagay. Sama si Roel, yung assistant ko. Ayan, ang ganda. Kaya halagang 1,000 ay dingding ka na. Maganda. Yan ang paglagay. Parang himbis ng isda. Ang tipid nito mga kajak, kung bibili ka ng plywood, ang mahal ng plywood ngayon, ang nipis pa. Ito kapal, parang mga 1/4 ata to yung kapal niya. Tapos maganda siya pang dingding. Matibay na kung pinagaano siya. Yung ganito pang lagay mga kajak. Ganyan. Yan, ganyan. Ganyan siya paglagay.
Tapos yung langsang, yung number 1 na langsang, yung pako number 1, saka 1.5 yung pako niya. Yung sa gitna 1.5 yung ilalagay. Tapos yung sa gilid pwede ng 1. Ang dali lang ilagay mga kajak. Hindi na kailangan ng pagtatabas-tabasin. Kailangan lang na pareho yung taas niya. Pero pwede naman i-develop doon sa taas. Papakita ko to mamaya pag matapos na yung finished product.